Pangho-hold up ng dalawang lalaki sa isang tindahan sa General Santos City, nahuli kam. Isa sa mga sospek, nahuli ng otoridad. Nakaalerto si Abby Caballero ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Makikita sa CCTV footage na ito ang dalawang lalaki na pumasok sa isang tindahan sa Aparente Street, Barangay City Heights, General Santos City, alas 11 Lunes ng umaga. Tila nagmamasid sila habang nasa loob at nagkunwaring may bibilhin. Hanggang sa tumayo ang tendera upang kunin sana ang bottled water na umano'y bibilhin nila. Dito na biglang kinuha ng isang lalaki ang cellphone ng tindera at bumunot ito ng baril. Habang ang isang lalaki tinangay ang pera na nasa drawer at mabilis silang tumakas sakay ng motorsiklo. Natingala ko nga wala siya nagadto sa chiller. Pagtindog na ako, butang na ako cellphone sa lamisa, tapos dito niya yung gikuha. Ningon ko na, sir, ako man na, sir. Yan, nagana din siya na hold up, tinigawa siya bargil. Ayon sa tindera, nakiusap siya sa mga sospek na huwag kunin ang kanyang cellphone. Natangay ng mga ito ang 5,000 pesos at cellphone na pangload. Nano ko, sir, ako man na, ibalik lang sa kuha. Moto, nag-ana siya sa kuha nga na, gibalik niya sa kuha, gidoon ko niya, ana siya sa kuha nga, dili lang daw magsaba. Samantala, alas 4 ng hapon ng araw din na iyon, nahuli ang isa sa mga sospek na si Nadhar Moises, 18 anyos. So nalokit natin kahapon kasi may mga during nangyari yung incident, pina-alarm kasi natin yun, naka-alarm siya. Baga lahat ng mga station is na-inform through sa ating City Tactical Operation Unit. So naka-alarm lahat ang ating mga checkpoint, particularly yung mga border checkpoint na. Ayon sa nahuling sospek, ito ang unang pagkakataon na sumama siya sa pang-hold up sa kanyang kaibigan na si Jonathan Magallanes na nakatakas. Nagawa namin, sir. Sumama ako sa kanya, sir. Pero in-recruit ko lang pala? Oo. Ngayon lang ako nakasama sa kanya na mang-hold up. Sabi niya sa akin, sama ka, punta tayo. Ganyan, mang-hold up. Yun. Pero kakilala mo talaga yon? Oo, kilala ko. Taga dyan sa Pero transfer lang dyan, taga Manila yun. Nagpapatuloy sa ngayon ang hot pursuit operation ng otoridad sa nakatakas na sospek. Haharapin nila ang kasong robbery with violence against or intimidation of persons. Tinitingnan pa rin natin kung may mga involvement pa sila sa ibang mga insidente at kung may mga grupo sila na mga... Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Abby Caballero, nagbabalita para sa GMA Integrated News.